Welcome po muli sa Junior's Tagalog Cooking Channel. Ngayon po, gagawa naman ako or magluluto ng chicken spring rolls. Ito po ang ating mga ingredients. Meron po ako ditong minced chicken. Gagamit tayo ng finely chopped na carrots. Ganon din po yung sibuyas. Kailangan po malilit yung cut nyo. Dahon ng sibuyas, celery chop, oyster sauce, paminta, asin. Gagamit din po tayo ng mantika, pamprito. Tapos po, ang ating pong spring roll wrapper. Kakailangan din po natin ng harina na may tubig. Siya po yung magsisilbing paste pandikit sa ating lumpia. Okay po, umpisa na natin ang pagluluto ng chicken spring rolls. Nagpapainit na po ako ng mantika. Ang una po natin gagawin, gigisahin natin yung ating minced chicken. So, lulutuin ko lang siya ng mga 3 to 4 minutes. Tapos po, papakita ko sa inyo yung susunod natin na gagawin. Ayan po, bali nagisa natin yung ating minced chicken ng mga 4 minutes. Ang gagawin po natin ngayon, hindi ko na-mention sa inyo kanina, maglalagay tayo ng garlic powder. Asin at paminta. Haluin lang natin sandali. Tapos po, mag-add na tayo ng carrots. Ang ating chopped onion, celery, at oyster sauce. So again, lulutuin ko siya ng mga 3 minutes. Tapos po, ilalagay na natin yung ating dahon ng sibuyas. So okay na po yung ating pang-filling sa ating lumpia. Ilalagay ko na yung ating dahon ng sibuyas. Patayin ko na yung kalan. Set aside ko siya. Tapos papalamigin natin siya bago natin ibalot sa ating spring roll wrapper. Hindi po pwedeng mainit dahil bubutasin niya yung ating lumpia wrapper. Ayan po, nag-umpisa na po ako magbalot ng ating chicken spring roll. Nakagawa na po ako ng 3. Ang gagawin po natin, kahit mga 1.5 kutsara lang, lalagay lang natin siya sa hindi sa center, medyo sa ibaba sa center. Tapos, yung both end po niya, kailangan mag-reach siya. Tapos, yung ilalim. Tapos po, kailangan compact siya talaga, masikip. So, roll natin siyang ganon. Tapos po, yung paste natin na harina. Tapos po, face down po sa plato. Makikita po niya. Para pag prito natin, hindi po siya magre-release sa both side. So, ulitin ko. Lagay tayo mga 1 kutsara. Kailangan po, iaayos lang natin. Make sure po na malinis yung inyong kamay. So, fold, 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 compact, press, roll. Lagyan natin ang harina. So, gagawin natin yan hanggang maubos po yung aking lumpia wrapper.
Okay po, tara na po sa ating kalan. Ready na po siya at pwede na po siyang i-deep fry. So okay po, ready na tayo. Mainit na po yung aking mantika. Kailangan po yung pinaka-lock niya face down para hindi po siya bumuka. At ang technique po, kailangan po medium heat lang para hindi kaagad masunog yung ating wrapper. So lulutuin ko kasi siguro ng mga taga 3 minutes dahil luto na po yung ating mixture. Tapos po, pwede na po siyang ilagay sa isang serving plate. Okay po, ito na po yung ating lumpia or chicken spring roll. Napakasarap po nito. Tapos po gumawa na rin ako ng dipping sauce o sausawan. Yung video po nito nandun na rin po sa aming YouTube channel. Pakipanood na lang po. Maraming salamat po sa panonood ng Junior's Tagalog Cooking Channel. Mabuhay! Hi, kumusta po? Ako po yung voice behind sa howtograte.filipino.com. Ngayon po, nag-switch po ako sa Junior's Tagalog Cooking Channel. Pero every now and then, nandun pa rin ako yung channel ko sa howtogratefilipino.com. Ngayon, sa bawat video po, ilalagay ko po yung link sa umpisa at sa huli ng aking video. Sana po magustuhan ninyo at mag-subscribe, comments, click like. Maraming salamat po. Mabuhay!